Republic of the Philippines. GMA ang meme king ng Pinas. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maghatid ng legit fake news sa West Philippine Sea. Ngayon, simulan na natin ang mga balita kasi gusto ko na tumatapos agad. The fish could be from China. Tito Soto sees no problem with allowing Chinese fishers in PH waters. Siguro naman alam nyo na yan, narinig nyo na yan, nakita nyo na mga memes. Pero sigurado ko hindi pa lahat nakita nyo. Wala kayo sa mga magigiting na nangingisda kung mga admin para kumuha niyan. Maya na tayo sa doon na tayo sa meme. From NC Pag Memes for Forum Loving Spanish Bread Teens. Glug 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 glug. Kailangan ba natin ng passport sa mga isda? Paano natin malalaman? Like, porket ba dumaan ka doon, isipin doon ka na? Hindi ganoon ang jurisdiction ng mga bansa. Kaya nga 'di ba, minsan kailangan pa pumunta sa ibang bansa para magawa mo isang bagay. Isang ehemplo nito ay yung kunyari sa gay marriage. Iba yung ibang mga tao pupunta pa na ibang bansa para magpakasal. Kasi yung jurisdiction doon, iba doon sa bansa nila. Ganito rin sa mga tubig. Hindi porket yung isda na lumaki, nag-college, nagkapamilya sa China, syempre nagmamigrate yan, naghahanap yan ng ibang tubig na mas maraming pagkain, and mga hayop yan, wala yung pake sa mga ganyan. Kung saan sila lumaki, wala kayong sense na mga country. Mga hayop yan eh. Hindi naman yung evolved tulad natin eh. Basta lumalaw ngayon kung gusto ko kumain tayo at magpagparami. Gano'n lang kasimple buhay nila. Pag yung isda niyan, dumaan na nasa Pilipinas, kahit galing yan sa ibang bansa, pagmamayari niya ng Pilipinas. Pag umalis ngayon niya, kaya nag-migrate na naman sila, mayroong undercurrent ko, nabahing siya, naurong siya. Sa iba na uli yun, barko, alam nila, okay, dito ko mamimingwit. Kasi kahit anong marate makuha ko dito, kahit galing pa yan sa kasulok-sulukan ng singit ng nanay mo yung isdang yan, pag yan dumaan sa aking pangmingwit, amin na to. Nasa jurisdiction namin, nasa kapangyarihan namin na iuwi to at ipakain sa mga native namin sa aming bansa. Dory, I'm sorry but we can't cross the Filipino border. No, Finding Nihao! Yes. Kaya hindi na nagkaroon ng sequel eh. May pasok mo yung inedit mo pa, diba? Self-plug tayo, diba? Love yourself. Ito naman tilapia, British citizen, diba po? Nasa western part na tayo ng mundo. Yan na din yung mukha ko eh. Nung narinig ko tong sinabi ni Tito Soto. From Pamela, fish from the Philippines. Joke lang, pamilya kami channel ko para hindi tayo ma-report, babawian ko din ang ating bansa. Sabi ko sa iyo, dito sa channel natin, pare-pareho tayong kupal. Kung kaya natin kupal ng iba, kailangan sanay rin tayong kupalin ng sarili natin, di ba? So ito, hindi pa to Pilipino. Kailangan pa natin i-upgrade yan. Yan! Oh, wait lang, kulang pa. Yan ang kulay ng Pinoy. Maging proud tayo. Ang kulang na lang dito. Yan, putya. Yan ang tulay na Pilipino. Pango. Okay, pango na tayo. Pwede na, lakihan natin. Boom, maging proud ka. Diba sabi nga ni Francis M, huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Diba tip pa natin? Nihaw mga isda galing China. Hoy! Okay, tigilan natin ito. Nababaliw na ako. From Antonio, when you're a bangus and you swim to the Chinese border. No, all of China knows you're real. Who is that bangus I see? From Cristiano Ronaldo, Finding Nihao na naman. From Edgy, discovering something that doesn't exist. Philippine sovereignty over its exclusive economic zone. Hey! Tapos na ang summer, please. Wala na magagawa si Phineas and Ferb. Tag-ulan na, Phineas and Ferb. Zoa, I'm something scientist, wise. Pang matalino lang to, okay? Hindi nyo nakaintindihan. From Toby, Philippines, from Japan. Tama na! Kidings kadong your fishes. Joke lang, papamilya kami dito ng mga isda ng Pilipinas. Takpa mo yan. From Ninochka, Beijing race official list of Chinese secret. Bisugo, Kanduli. Tulya! Sabi ko lang sa'yo, mga tulya tayo dito ng Pinas. China has also declared the following as Chinese bagoong daing and tuyo. Kaya pala, it all interconnects to the time conversion zone. Ayaw ka na, paalisin mo na ako. No passport, no entry. Tilapia kun. Gumenasay tilapia kun. Hindi ka po pwede sa Pilipinas. Yung kaliskis ko.
From Adam David. So no one told you that was South China Sea. No one told you that was gonna be this way. Sa mga nagsasabi na, Paolo, yaman na, ultimate star na naman kukunin, dadaan lang naman sila. Pwede naman din daw tayo kumuha. Kasi pinanood ko yung mismong video ng isang interview na ABS kay Tito Soto. Sabi kasi nila, sarcastic daw siya. Pero hindi siya sarcastic. I mean, hindi ko lang kung talaga hindi niya lang alam yung sinasabi niya, kung pa-joke niya ginawa. Pero wala dun sa konteksto yun na mag-joke eh. Or wala dun sa kanyang expression, sa kanyang galaw. Siguro magpapakita ako dito ng onti, pero onti lang kasi baka makopyright tayo ng ABS. It's very difficult to say that there is exclusivity when it's underwater. Pero yun, kumbaga, yun, kung makikita nyo, yung overall talaga is seryoso. Para tayo maisda rito eh. Blub, blub, blub. Ano na nangyari sa Pinas? Blub, blub. Dahil sa sinabi niya rito na siguro naman at face value, alam nyo na mali. Diba? Hindi ganyan lang paraan para malaman mo kung sa atin ba ang isang resource o hindi. Makikita mo yan sa Constitution, makikita mo yan sa mga batas, makikita mo yung paghahati. Yun yung territorial sea mo, yun yung nakapalibot sa bansa mo. So, yung exclusive economic zone, yun yung area beyond the adjacent territorial sea. No more than 200 NMI is the nautical miles. Diba, yun yung parang type niya in water. Or 370 kilometers out from its coastal baseline. Yun yung kanilang maritime boundary. Hanggang dun lang po pwede. Syempre, hindi naman pantay-pantay ang mga lupain. Meron mga parts ng kanilang exclusive economics. Easy na nga lang. May kanya-kanya silang EEZ na nag-overlap. Pag yan nag-overlap, yan, sige, naiintindihan ko, pwede na tayo makipag-usap na kumbaga nasa delineation or nasa agreement na yun between the countries na pwede sila dito mag-share. Pero hindi pwedeng bara-bara lang na akin din, mingwit. Hindi pwedeng ganun lang, di ba? May mga agreement na sinusunod yan. Pero dito, hindi eh. Wala naman nag-overlap eh. Talaga sinasabi nila na pwede kami dito dahil amin to. Yun yung magkaiba dito. O ngayon, doon naman sa part na sinabi ni Tito Soto na okay lang naman sila mamingwit sa atin kung mamimingwit din tayo sa kanila. As long as we're allowed to fish also in their zones. Sobrang lugi tayo doon. Kumbaga sa sugal, para lumaban ng straight flush sa isang pair. Okay? Kasi unang-una, mas malaki at mas marami ang fishing vessels, yung mga istruktura ng China na pangkuha ng isda. Kaya rin nakakadalawang tilapia tayo per second, sila nakaka 50 to 100 tilapia per second per kamot ulo per light year second beyond the speed of light equals mc squared. Naintindihan niyo ba? Daanan din natin ang Constitution. Ano ba ang Constitution? Yun na nagbibigay ng kaluluwa sa mismong bansa, sa kanilang mga citizens, sa kanilang mga tao na namumuhay sa lupain na yun. Kasi kung walang constitution, di kanya-kanya lang tayo dito, walang batas, kanya-kanyang saksa, kanya-kanyang knockout. So ito sinabi sa Article 7 ng National Economy and Patrimony ng Pilipinas, Section 2, the state shall protect the nation's marine wealth in its archipelagic waters. Diba? Yung mga karatig niya mga na tubig, territorial sea, diba? Yung pinag-usapan nga natin. And yung sa loob pa no is exclusive economic zone. Magkakatabi, diba? Talagang dinescribe sa ating constitution, ito yung mga sa atin. And reserve its use and enjoyment exclusively. Sabi na, hindi yan yung ex mo exclusively isipin sa ating lahat, diba? Para ex mo lang din na iniwan ka to Filipino citizens. Okay, so ngayon nagkakaroon naman tayo ng issue na sinasabi na impeachable daw. Kasi sinabi ni Papa Diggs na okay lang. Kasi kumbaga, friends natin sila, parang favor nila to sa atin. Okay lang, yaman mo na, tatago lang muna namin yung nangyari. Parang okay lang sa amin to. Kung naaalala nyo, ang oath ng isang presidente nung sa Philippine Presidential Inauguration, sinasabi nila, ito Tagalog na, para mas naiintindihan ng mas nakararami, ako, si Salungguhit, ay taimtim kong pinanunumpaan o pinatotohanan na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon, diba, capital K pa, magiging makatarungan sa bawat tao at in-check at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa.
kasihan nawa ako ng Diyos. Ito yung oath mo bago ka magsimula maging presidente. O sabi, oh, Paolo, ano ba yan? Anti-Duterte, anti. Para nagpakita ako sa, sa Kela Aquino, sa Dilaw, pro Duterte ka pala, Paolo. Ito yung gusto ko sa memes Kasi ang memes walang pinipili yan. Lalo na sa politika, kung ano man partido ang magkamali, tatabla ng memes. Yan. Wala akong pake sa either side. Nandun lang ako sa pangkalahatan, sa neutral na gitna na nasa constitution. Kung baka hindi mo to pwedeng dayain Diba? Ito yung mismong kopya ng sinusunod ng batas. Wala nang iba. So, paano mo sinabi na yung mismong oath mo ay hindi mo sinunod, diba? Kaya nga parang sa ex mo lang na hindi sinunod, na mahal ka daw niya. Oh, pucha! So, bago natin i-wrap up sa Philippines na to, mahalin natin ang sarili natin mga perlas. Pag binuksan mo yung perlas sa silanganan. Oh, joke lang po, pamilya kami charge. Gusto po ma-monetize dito YouTube. Joke lang. Sunod na balita. Balitang-balita, meron palang ang GMA. Meron pala silang meme generator. Pwede kang gumawa. Ayan, di ba? Para tayo bumalik ng 2012, di ba? Yung mga top text, bottom text. Boom! Memers! Mga memer, magsabi-sabi tayo dito. Pwede kang gumawa ng meme. Gawa tayo ng meme, mga memers. So, gumawa ng meme, ano ba magandang template? Ito. Top text, bottom text. Boom! Pucha, upload. Tapos binary generate. Easy meming by the memer. Boom! Aesthetic. Yes. Naalala ko pa ang bubblegum ay puro dede na lang. Dapat doon ay boobs gang. Michael B na lang nagdadala no. Ano pa pwede natin meme, guys? The pro, wala na po siya. Isa na ako pro memer. Grabe. Puta, tinan mo na may effort na pinasok ko dito. Kayo ba? Ang galing ko. Kaka-computer mo yan. Okay. Ano pa? Bigyan mo pa ako na isa. Boom! At syempre, panapos nga naman natin, di ba? Saan ka pa? Kailangan ko talaga ilagay doon. Pasensya na sa mga hayok dyan. Kailangan ko talaga harangan nyo kasi ayoko ma-demonetize. Kung hindi lang tayo kikita sa sarili nating karagatan, kahit hindi pa sa channel natin, kumita man tayo. Mabis ko masalita, di ba? Nagiging ano na rin ako. Skidong! From CTFU Bacolod, Photoshop meme. We out here using GMA meme generator, di ba? Wala, basura yung Photoshop. Ginamit ko rin na pang-edit. Walang kwenta, yung pang mahinang uri lang yun. Dito lang tayo sa meme generator. Me and my homies when we see someone use Photoshop in making memes instead of GMA meme generator. From Waldo Candaza. Maraming salamat. Mga tunay na memero at mga memera lang ang kayang gumamit ng GMA meme generator, man. Sa ibang pagmamalaki mo, sige. So, di ba makikita mo rin naman dito sa GMA na alam tagal yung market nila. Talaga dun sila sa greatest common factor. Hindi kailangan sobrang ganda. Basta enough lang para makagawa yung masa. Itong generator na to, a year ago pa to. May mga meme dito na 300 days ago So, siguro pina-plug nila uli. Ewan ko, parang kasama to sa algorithm na pag masa namin nagpo-post isang bagay, naaalala nila, nagkakaroon ng recall, blah, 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 usual advertising yan. Problema na nila yun, di ba? Parang yung ating mga karagatan lang, problema na lang din natin yan. So, yun, tapos sa mga balita ngayong linggo. Andito ako ulit si Mocha Frappuccino para mag-atid ng legit tilapia sa West Philippine Sea. Huwag mo tayo like, share sa mga kapwa nyong Filipino na tilapia at lapu-lapu. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino, out.